Maybe you should drive to Mom tomorrow and get the. We can put that in. Yeah. Jingle bell, jingle all the way. Wow. First snow. That doesn't weigh. No. Yeah, on the car it does. But not on the road yet. Still too warm. Po yung weather namin today guys, magsusnowstorm siya mamaya, pero parang nagsimula na yata. Skal vi gå all i skoen? Jeg tror Ophelia er din vej. Vi har ikke den der her i mit hjemland. Smil! Det er ingen smil mere, fordi man kan ikke se. Doon kami kanina, Day. Hvordan skal vi? Vi tager gulerod næste gang. Måske. Day, ang kamay mo. Kamay mo.
Nej, min er kastet, ja. Vi går i kaski. Ja, han har også 3 måneder, så han lærer jo mere langt. Nej, min mand går også, ja. Han kunne have holiday. Hvad koster billigst? Og 9.000 per en person. 9.000 kroner. 9.000? Ja. Jeg vil det hellere mig selv. Min mand hellere sig selv. Nej, meget dyr. Diba? Namumulaklak. Ay, may mga hindi, dito na lang tayo nadaan, day. Parang hindi nadaanan yung ano. Kanya nakadami yung mga ice, guys.
Ito pala yung look ng bahay namin sa likod, guys. Ayan, tignan nyo. Puno siya ng snow. Grabe, makapal pala yung snow. Grabe yung top, oh. Buti na lang na siya. Kinuha na nila yung mga ice sa main road. Kasi alam nyo, oh, ayan. Sakto nga naman siya, 12 cm. Kapal. So balik na tayo sa klase bukas. Kasi mukhang maayos-ayos na naman. Tsaka ang kagandahan is nag-stop na siyang mag-snow. So at least yan, oh. White yan lahat. Yung sasakyan namin hindi pa dami pang ice sa top. Hindi pa rin tapos si banana. Frem til den 26. december, og så om søndag, hvor man stadig kan være påvirket fra dagen før. På landsplan blev 432 bilister sigtet for spirituskørsel sidste år. Ang kapal pa rin ng snow. Tingnan niyo yung mga bahay, guys. Nandito tayo sa Winter Wonderland. Pero at least hindi siya nag-snow kagabi, kaya hindi masyadong nadagdagan. Ang problema, dahil minus degrees pa rin, hindi rin siya natutunaw. So ayan, papunta na ako sa sa bus stop. Kasi kahapon lang yung cancel yung natin, klase natin. Pero ngayon, balik na naman tayo. Kaya ayan, sobrang thick pala talaga ng snow. Tignan nyo, oh. Kung gaano kakapal yung layer. Pero naman, oh. Ang kagandahan pag mag-snow talaga siya, guys. Sa ganitong oras, hindi na siya hindi na siya dark. Kasi nga dahil sa snow, pumuputi yung paligid, eh. Ayan, oh. This is actually my first time experiencing so much snow here in Denmark for the last 2 years. 1st of December when we got a snowstorm. Tapos ayan. Medyo makapal talaga yung yung yellow. Ayan, oh. Yung mga kahoy. As in. Maganda siya pero sobrang lamig naman. Pero pag ganito naman, okay lang. Basta hindi lang yung may hangin kasi mas lalamig siya, eh. Gusto ko yung ganito lang. Wala lang na hangin. Ayan, yung bus stop, di na nakikita yung sign. So dito ako maghantay. Buti na lang. Good service. Ayan, yung kapaligiran. Ko muna yung moonbeam ko or yung face mask ko. See you maya maya. Yan yung mga kahoy, oh. You know, the good thing about having face mask right now, guys, is natatabunan yung mukha nyo. Tsaka nagwa-warm siya. So maganda na rin. Antay muna tayo ng bus. Ayan, so medyo mga 20 minutes na akong nag-aantay, guys.
the bus is still not here. 20 minutes waiting. And alam nyo ba, nag-start na namang mag-snow. Hindi gaanong karami, pero pag naiipon to, naku po. Tagal ko nang nag-antay dito. Sana darating na yung bus soon. Malilate na ako. Hindi na ata ako aabot sa klase ko. Parang walang bus na dumarating. Hindi na yata ako makakaabot sa klase ko. Mga 15 minutes late na yung bus. At saka nagsimula na namang mag-snow. Late tayo nito. Med masser af magiske julegaver til lige så magiske priser. Fredag til søndag kan du spare helt 25% på både Kinderkids, og Fisher Price. Find endnu mere legetøj og julemagi i ønskebogen og på BR.dk. Skal vi lege? Du tror måske, at kravenissen har været på spil og leget priserne, men den er god nok. For torsdag får du for eksempel Dannebrogsfilet skæld, en tyre eller 400 gram.